sa akin ko yan. Kan. Ano ikot? Ako diretso din camera. Tres. Ilang kanin mo lang? Dalawa lang? Isang special, isang mahal. Kali dalawang kanin lang lahat. 123. 123. Kanina rin bangsa yung tao. Mamandang alas 10. Kaya ako naman, nag-upisa ako naman bago mag-asawa. Kaya doon na rin yung ginabuhay. Bye. Bye. Bye sa'yo. Baka pare. Ito ba ako na? Saan na tayo taba? Ganyan ang kulit. Kakanin ka? Ilan? Isa lang? Dalawa. Dalawa. Sticker ba? Ano pangalan ng ano ba? Agad kami na akay siya sa kasi. Wow. Sa ano? Saan mo naman sabi sa mami? May buto-buto ba ba? Ha? Special mami. Isa lang. Pag ordinary magkano ba? Ayan ito sa'yo. Ayan na ito. Ayan ang special. Special. Over ka pre. Hindi ka kaya.
Dami ni Bay. Oo na. Sa mga niya. Ilang explain nyo kayo? Pwede na. Right.